Okay, so in this lesson or video, we're going to tackle about functions sa Python programming. So ano ba itong mga functions, and we're going to learn how to create them, and we're going to learn about the built-in functions. Okay? Functions, we can recognize them as parang ganito, no? Name, and then meron siyang parenthesis, no? Identifiers followed by parenthesis. And within those parentheses, no, meron tayong tinatawag na mga arguments or parameters. So you can call them arguments or parameters yung nandun sa loob ng parenthesis doon sa functions. For example, ito, print hello world. This is a function. Okay? Na-encounter na natin yan na function. Meron pa yung isang na-encounter natin, yung input, that is also a function. Ano pa ba yung mga functions natin? We have also yung len, no? If you still remember the len, kung hindi nyo pa na-encounter yun, no? Doon sa discussion about lists, meron tayong function doon na len, na ang ginagawa ay binibilang niya kung ano or kung ilan yung number of items, kung ilan yung items na nandun sa loob ng list. Okay? So yun, mga functions ang tawag natin sa mga yun. Okay, so dito sa functions, yan, the name of the function, and then meron tayong parameters sa loob. This one, of course, isa lang yung parameter na laman niya. Isang parameter lang siya, no? Ang nakalagay, which is yung hello world. One argument. So meron siyang isang argument. Okay, so how can we define a function? Okay, so meron tayong tinatawag na user-defined functions. By the way, itong mga print hello world, yung mga input, len, mga built-in functions yung mga yon. They are native to Python. So, pag built-in functions, hindi na natin kailangang malaman pa, no? Hindi na natin kailangang alamin pa kung ano yung task or yung mga step-by-step process na nandun sa loob ng function na yon, no? Ang ginawa lang natin, kinamit lang natin. So, we just activated the function or called the function. Okay, but this time, no, we have a function definition or user-defined functions. Pag sinabi natin user-defined functions, tayo mismo yung gagawa ng function natin. And the syntax for defining a new function is we're going to use the def keyword. So in this example or in this syntax, no, we have the def followed by the name of the function or function name, and then the open and close parentheses. Within that open and close parentheses, meron tayong mga arguments. In the arguments, when defining a function, dito sa arguments, ang ilalagay natin dyan ay mga variables. Okay? Depende kung ilan yung input natin, no? Yun din yung bilang ng variables na ilalagay natin dyan sa arguments natin. And then we have the body. Of course, body of the function. We can identify na ito yung body ng function kasi naka-indent. Ayan, naka-indent sila. Ayan. And of course, don't forget to add a colon dito sa end ng statement natin dito. Okay? So yun, meron siyang colon. So here's an example. Def, yan, and then cube, n, ans is equal to n times n, return ans. So ano bang ginagawa nito? Sa unang pag nirun natin, itong code natin, wala pa siyang gagawin dito. Walang gagawin yung computer. So, kumbaga, i-skip ito ng computer. Wala pa siyang gagawin dyan. Okay? Hindi ito gagawin ng computer hanggat hindi siya na-activate. So, meron tayong tinatawag na function call. Ito. Meron tayong mga tinatawag na function calls. Pag sinabi nating function calls are statements that activates a function. Okay? Kailangan may tatawag sa kanya para gagawin niya kung ano yung nandun sa body. So, pag nirun natin ito sa computer natin, wala siyang gagawin dyan. Okay? Pupunta na siya dito. So, yan. We have print. So, ipiprint niya. We have the cube of 4 is, ayan, cube 4. This is now a function call. Tinatawag natin ito na function call. So, ano ba ang function call? This is a statement or expression, no? The function itself that will call the function definition. So, ganito ang mangyayari dyan. Let's simulate. So, yung 4 na yan, na nandun sa parameter, ipapasa niya kay n. So, n now is equal to, yan, ipapasa niya kay n yung 4. N now is equal to 4. So, pagdating niya dito sa baba, ans is equal to 4 times 4 times 4. So, we have 64. Therefore, we have ans is equal to 64.
Ayan. So, tandaan nyo, 64 yung ans. And then, i-return daw niya yung ans. Kanino niya i-return? Dun sa function call natin. Ibibigay niya ngayon dito yung ans, which is equal to 64. So, therefore, itong cube 4 na yan is equal to 64. Okay? So, ang magiging result nito, the cube of 4 is 64. Ayan. So, as we can see dito sa output niya, ayan. Okay, so we have another function call na naman dito. Another function call, cube 10. So, itong 10, ipapasa niya yung 10 doon kay n. And then, ang mangyayari dyan, we have 10 times 10 times 10, okay, which is 1,000. So, ans is equal to 1,000. And then, it will return ans, which is equal to 1,000. So, ibibigay niya ngayon dito yung value ni ans, which is 1,000. So, ibig sabihin ngayon, cube 10 is equal to 1,000. So, ganun din yung susunod doon, which is equal to 8,000. Ayan. So, yun yung mga naging output nila. Okay? So, on the next video, we're going to take a look at other examples.